Hello mga ka-journey! Andito kami ngayon sa Aguilar for our client appointment. Nagutom kaya diretso na kaming daang Katutubo Cafe para kumain. Hindi pinag-isipan ng video na to pero isasama pa rin namin kayo habang iniikot namin ang vicinity with Eric. Let's go! Ikaw ba? Ano pa? Ganun. 5 to 8. So, this is 1 hour. Bilis pala. Yes. Native, ano lang talaga siya. Oh, madami siyang air. Yes. Kasi paggabi dito ma'am, talagang ang mai-enjoy nyo dito yung scenery ng environment. So this is one mechanical one. Dito. 5. Common share po tayo ma'am. Tapos may mga e-houses pa po tayo dito sa baba. Ay, 800. Kailangan bang i-reserve yung ano dito or pwede mag-walk? Depende yun ma'am kung halimbawa nag-walk-in po kayo, wala naman pong naka-reserve, okay po yun. Pero usually kasi ma'am, ang ginagawa nila, nagpapa-reserve kasi lalo ngayon. Yes ma'am, in-check sa okay po. Ito naman ma'am, ito po yung pinaka-main function hall. Halimbawang kung halimbawa mahilig kayong kumanta, pwede kayong tugtugan dyan yung ating si Sir Jun, kung halimbawa magpapasit naman kayo ng dinner date, pwede po yan. Pwede po dyan. Maganda. Nice. Ano dinner date na ito? Yes ma'am. Pakitalo. Ano yun, para i-order lang yan tapos dito dadalhin, gano'n ba? Or Depende po yan ma'am. Kung halimbawa yung foods gusto nyo pong iluto dito, pwede po. Kung gusto nyo pong dalhin naman po yung foods, yung venue po ang babayadan po ninyo. Alright. Saan mo kami gustong Diyan pakainin? po sa may baba. Mas malamig po kasi doon ma'am. Dun sa baba doon? Oo ma'am, sa taas. Doon po. Okay. Okay. Kapag nag-overnight, kasama na yung essentially. Iba po ang entrance fee ng ma'am. Ang sa adult is 100, ito 150 to 175 rin sa bata 100 po. Tapos, kung halimbawa may mga events kayo ma'am, dito lang po, ginagano. Usually, mas gusto nyo mag-videoke, may videoke naman po. Then may view deck pa sa taas. Yan yung atin, pwede din mag-overnight. Actually, ang may-ari nito is an architect. Carriages naman natin, halimbawa ang sistema naman dito, kung bibili kayo ng pagkain na galing po dito sa amin,
free po yung 1 hour ninyo. Kinakailangan pa po kayo plus na po kayo ng para mas-free yung 1 hour. Pero pag may May mga dala bahay kang naman po kayo, may cottage po tayo, tapos may bayad po yung cottage, 100 lang po per hour. Nung walang mapunta ng tao, sinabi ng may-ari, ay na gumawa tayo ng coffee shop. Nung una, botanical lang. Yung mga titulado yun. Yes ma'am, pwede po ito. Sigurado po yun. At saka lahat ng ginagawa din naman dito sa coffee shop. Ano din naman. Okay na po kayo dito? Pwede po kayo dyan, ma'am. Pwede po kayo dito. Pero parang gusto ko lang sa Sa inyo naman po yung buong. malayo nga lang yung kain. Kung gusto niyo po, pwede naman po tayo magdala naman.